لو نشاء
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. جزاك الله الخير. Balasan Allah. Yang kau babaitan si Al-Ustazah Raihana Magantuga. Ada nanti yang abadyan sa Firman Allah. Kailan ni nilkatan sa kaya first induction ceremony. Agian Abil Bahar Women Islamic Seminar. Ada na terundog na pedigree mark and welcome address. Ada na kaya watayo lagi niyo pagarinyo. Penerbangan sa Madaya si Sakrudin Tomawis Marho. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah emananian na miyaka minirapay tano sa giyo masa ini emananian na giyo Women Islamic Seminar tano na oriano miyaka 5 rabon kaya baka kay istorya tano siya nagigiyap niya pigiro naging mga kakaliw mga alim at agwat tanong sa aymanan niya na mga tumanor, mga official na katayasiran na ginong bigapaginda kakiran. Sa babro na ginong mo ikalagay sa ginong programa tanong may ito na ay na implugaman nun na ginong pa kasila pinuwa Amerikano pamilya Amin pa ako Islamic Seminar na naimananian nag-iini pangaranda noron nag-iisuwa po siya sa Saluk Giba sabab sa kanya miya kalalamang buto history ron siya sa Giba so gito po miya Amil Bahar na inipung sa gito before sage na miya katinagtanwaya na miya kaito ito na miya sage man na kaya ganakan na naimananian na so kaya pakamulingan tanong na miya kasi tanong man alhamdulillah kamalum ya kadakan na yung mapman na ito eleksyon na terganda no soke oriano kaya pasado eleksyon na ini kasi tanong man na alhamdulillah mas may kadakan so sumiyagad man lang yung pandemic na emanan yan na miyakagad tanong man na malum man tanong kung sa normal na ini kasi tanong man so ayan na promote tanong siya na suwagama baka emanan yan na yung mga bangsa tanong maluberon so agaman na buwakalo-kalo na basiran siya di mga pamamagin so gini kaya opinya ka noon na bugi di kaya paka-welcome Amerikano sa ingalan na kaya management sa function hall so pamilyagan na dirot pakatas so lalago ba na pamamagin ng tanong na kaya mga ulama tanong huwag ko man na sila lagagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oriano to o yang kanya kita no sa yang kaya programa tano yang ay umakan niyan na langwan na mga seminaryan pada si saya kaya miya pada yang official si saya kaya Abil Bahar Women Islamic Seminar sa kapanguluan yang tano o City Muslipa lago so 5 katawan district Muslipa kati kaiday tanong siran sa yang kaya makakawanan tanong yang kaya mga baya kikukumpong sa binaning lagi so mga bayi miya naguntaman biarwira na ginawiran lagi nagyang kontuaran so na ino pagkati nagyang kontuan nawasyan nasara pagpangabagay sa sitaw ko Allah tumakbertano sa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Oriano to mga babae siku Islam na siku ditanupan na kapamnaga sa kanyang kay pagkababayan tanong ulama tanong sa kanyang kapanggulan na kanyang kay inspirational talk o katinuli niyo sa maulad mapya pamamakingan kaso kadakla ng mga suwal tanong na rontan-rontan pagkapanggulan na dan tanong na pangasundan na kanyang kontra intervention pun ko kaitan tanong ang magandang tanong yan sa wasyat
Dasalakaw ki Taliban Fatma Nasrima Yahya Zainuddin. Okay, tanong yang ko si Taliban Fatma Nasrima Yahya Zainuddin. Ikarita lagi ang kay pagkadagyo. Palakpakan dalo. Saya ngajen. Jais ya. ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين فيا أيها المسلمون حاضرون والحاضرات بحفلة التنظيم المناسبة وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksang mabagari ko ang mga kalumbayan, mambagyang tanaw sa kabarakat apuun ko Allah. Ya Allah, nakakabarakatakan kami sa oranulan asyawal, kami sampai kami kurang ada apakatan linguma. Ya Allah, nabaluyakan kami, so ilmu amakang gayaguna, so ilmu naguna nao kumapya. Yan na ni sabab aditano ka purumasay, maganad sa ilmu, kaantano mabaloy ang mga kaantano mabaloy ang pagtaw, ang makasasakudo kulagi yan ang pagtaw. Bitaroo Allah, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, litakunu syuhada 'alan nas, yakunu rasulu 'alaikum syahida. Sabaad kumaananya, sakamoto wa biluya miskano abaktaw, seego lumbagano kauyag-uyag ay gaganday sa sokor, kaangkano mabaloy ang mga saksi kumanusya, na bumabaloy susugo at saksi kano. Yan ang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang pagari ko ay mababaloy at daor ka, sangat ka po kabagingin. Siyaksiyan ka, subagtaw ko onto lang kinabagyan. Siyaksiyan tanaw sa mga ulama tanaw, at dayra din sinangan, so kipang dauniran Islam. Sa kadadawro kakiran o mga dato ang sa mga bae, na gusto presidente o Amir Bahar Women Islamic Seminar asidato Saharudin Manuruganan sa Madaya Kaumada so ilmon nagpagkatalingo maso kalibutan umada so madrasa nagka-atyar so kalumbayan si iya kung butaman na kamarata so gibulog ka kadaaran ng tao kalumbayan sila din bupati sinanada korupa kami lang ataw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Balasan Allah yang betul karitan tanong. Pagpanoy tanong to tasjiyan, pangwiyansi kung mga ginawa tanong. Pagpakain naman tanong yang kay Muslim pa, sa yang kay 3rd District. At iya inisampay niya na yang kay hadiah niya. Yang kay Muslim pa sa Barangay Raya Sadok. Nasa nakaw kay Muslim pa Rukun Makabuwa. Balasan wala, katiya minisampay niya na yang kay hadiah. Yang kontua si District Muslifa Haja Siti Ainul Haya Ali, si Muslifa Salma Kali, si Muslifa Subaira Daud, si Muslifa Subaida Ibra,
si Muslipa District 5 by Sara Milikan, Balasan Wallah, yang Ketua General Secretary yang kaya Milbahar Women Islamic Seminar, minisapay niya mabuso hadiah niyan. Nagong yang Ketua Mababalo ya PIO, Peace and Relation Officers, yang kaya Milbahar Women Islamic Seminar, Balasan Wallah, agenda yang kaya mga Muslim pa, lagun doon ay niya laguntaran. Inisapay lang so sa kamay tuwiran. Hadiah pamamagitan sila kanwa mga pagaliran, mga seminaryan. Imanto insyaallah na dawagan tarunan sa malakas ang pamamakingan. Ang yang kaya gurutano pamagusin niya nakita no so kalayarga o ka-Islamin sa pamamakingan niyo karon tarunan mala agwa sa mga pakay tanong. Dahil sa lakaw kaya lalim Abdul Basit Salim. Jadi palantirun dan yang kaya mikrofon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa. الذي علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandairon mga Fatima, mga Muslimat, mga Mu'minat, Pinalaman tanong siya Allah, minisyampin tanong siya niyong kaya gabi-gabi. Kapakay Asyik kopya pakam beberapa temuan tanusi Ramadan. Nakapakaya ada mga batin wada si makaating, da si makadarpa, kapakaya ba terima Allah subhanahu wa ta'ala. Agi sa kapatay na di na matatangkad iba pa man yung kotaw. 5 piyag markatan Allah. Khamsun مفاتح الغيب لا يعلمهن إلا الله. 5 قتل شيطه النبي أشوكي سسلنو هنشيان شقات تاويرون نادى أبشان متى هو إنون تمشو الله أو 5 تو أمي سسلن شهنشيان ada amat turun tubuh Nabi inun tamshu Allah. Benar tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nadiun kami alisa surah Luqman. Inna Allah indahu ilmu sa'ah. Siapa pa mau bangkit? Siapa pa mau bangkit na dito katawan? Alright. Inusay mga ulama sa bangkit na mga klase. As-sa'a al-kubra. Ikadua na as-sa'a as-sugra. Bangkit mana? Ikadua na bangkit ito. Na ayaktir na sa'a al-kubra bangkit mana na hiya nihayatul alam na di na sukapo sa dunia, di na sukapo sa dunia. Agi sulamu no shay na ad nakaposan yan. Lamu na inna din wallah sangka dunia malagi dumi poporo sami bababa sama alang-alang na ad nakaposan yan. Na ayaku ada kaposan yan na di man na si sa anuman amori. Wa kullu shay'in halik. Ayang maana niyan na lamu na shay tugwalla na lamu na kagbo. Lamu na kaantiyo. Ina naman ino tiga na syubok kita dunia na miyakarani. Ina kukuan
Yang itu maka nangka dunia, nak kena berbuat ayat umurnya nak pitong ibu dah pun, ibu siapa pemikiran nak kena. Ini buku dah penekaan na o amatan o adam. Namia adu su dunia, pemia kasang ibu dah pun ada tahu. Tapi dia pagi dia dua dah, sang ibu dah pun. Na sonok, dah bisa ibu dah pun. Sama tu nak buku mapat ibu dah pun. Na sonok apa dah menghadapi? Na taman ni mantu. Na ayat itu mana kena? Na dia kat dunia. Na kena buku petong-petong ibu dah pun akan tir kat dunia. Upama ka manusia, na mia dok sedih. Mia dok. Ina maman, ina buku ni. Na nama gengka langit, na mia buku-buku. Ina buku ni, kita siapa kan ina buat tabu. Lama kita langit, na mia biru-biru, kami ya buku-buku. Na ina kasulong bagu ni, kami ya buku-buku. Na ina kasulong nautan ni, kami ya buku-buku. Na ina kasulong apalong tanong, kami ya buku-buku ni. Na ina kasulong akalasan tanong, kami ya buku-buku. Lima tu dia naman. Lama gengka langit, kami ya dah. Ina kasulong akalasan tanong, kami ya dah. Ida ka man ang nanalo pa, apunta na miyarda. Ida ka sa mga palagtano, kamiyarda. Ida ka man nanalo, kamiyarda. Ida ka man apunta na ka, kamiyarda. Basta makatuwa ka, na miyarda ka ka. Bapiyan ni kakapan na benda kay pentan ikaw. Na syarwar po ba kanit pemanagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di karina sa di ka dunia. Na ayaw maana niyan, na namunong kada. Bangkit tamada, ni adu terus mengantuk sa bangkit tamada. Dia sudah pakapunang siya na niya sakit na human. Dia ngasay no sana dengan kanila mangudod na nasay no sana. Dia ugat tarintigan. Basta dia ni katarintigan lang na ayaw maana niya na hinatake ko na nasay no sana. Oh. Tiga mata pada kana bibugat tiga jalan apa ke? Tiga kana tadi dia ngaram. Bangun dia pakai bibu jalan apa ke? Dan tiga ni pun pakai api nawata. Anak usturi. Biar api bibi guru. Dan kan kapan? Oh. Teruskan lagi. Ada makna yang mengawali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nadir ni karina sa subang kita mada. Na sumanga papatayan ang magatus agung 30 na ayabu adon makauma na ayaw manganian na sa 10. Ato nang ka 10. Na dinas sumanga alama sa'a al-kubra. Dinas sumanga ala atus kubang kita dunia andun ni kapakaumanan na kabinasa sa dunia. Ang ganyan mga ito sa bangkit tamala. Basta makumini, nabi ako masubangkit. Nasukap ko kamo Nabi Isa. Ako kamo Nabi Isa. Naso Nabi Isa na ayahin din sa kapakaman yan na 30 ang 3. Oy. Na pagunganan wallah. Pagunganan wallah sa umurian sa 40 ragun. Maluya, 70 ang 3 raguna. Mapagidin. Kaso 40 ragun na internet ko dunia na ipengarumanian na ipebota barumanian na amay kamates kanyan kami apatengin magusod dajjal na siskanin iperdugo mga muslim sa Madina singko ubay yung kubong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Masjid Nabawi. Kau doa sa Nabi Isa na namatay. Adiyo po ito ayamanan niya na pure at yung tokiran na dito sa Judas ang makatipo. Lahat mo naman ang makatipo, na ayaw katipo niya na yung ginawa niyan. Ayaw mo na niyan. Na so, makatipo, na ayaw katipo niya na yung ginawa niyan. Kanakan tanong ko tapos sa tanong mga bayaw, hey, saan siya makatipo, na tipo uwan gagana? Mga nabas ko luta na makatipo. Kaya tinipo niya ka. Baka nainigid yung sa maranawa makatipo. Tapi yung mga sabi mo, ayaw pagkaroon na ka, nasalin sa makatipo, na pagkatipo niyan ang ginawa niyan. Natarwa bilahaw. Oy, ang dalawa niya sulabi, natangin mo sabi mo sa paksol. Paksol niyan sulabi. Ang dalawa niya sulabi, was yung magpagiwatan ka ng tiningadalian sa galit. Lagi niya matulog sa Jibril. Tino pa kasada po miyakala na napaksol. At di po may babaka. Namun po lang ang sulabi sallallahu alaihi wasallam.
Natulumi jahala, abila mo masih malari pakiwatan, kaya hindi ka na diyan saka, labi kaminan. Nagkalipatan niya nung gumiyang sa paksol. Tas kanya niya ka sa nabi, pada mga paksol. Oto, diuto sumakatipu na ayaw katipu niya na di ang ginawa niya. Allahu Akbar. Ato na nga makatipu, biya ka naman ng mga pagarin yan. Pagariya makatipu, masiig, masingit, pamana sa tigtanwang mariit, madengki, at tigit-tigit din minsan, kapagariya magsira na sa saitan. Allahu Akbar. Na basta ayaw maanan yan, na masing, na kalian tampen. Na basta penataliantan, na makasudi pen. Basta taliantan, na makasudi. Niya kong pelitun. Di na sa tingtan, wala man nga sa pito manis. Okay na yan. Biya siya na pagbabagay na ko sa sitilimit. Na manip sigod na buka to sa talikudan ng mga bubida ni mag-istorya. Na niya makatanong-tanong binatero. Ini. Ilang man ang matuwa isang ng bubay. Di ako tapos na kaya di niya day. Tinaway ko. Manip sigod na kokorisyon ng iran din. Ikaw dapat pa na ini naman ang tuwa ini. Mata na Allahu Akbar ang yung taliya. Hindi ka na tulad din yung mga boy. Ayra na kinuha ko bakang kaya manip sigod na. Nawa kanila yung gagawin sa talikudan ng mga korisyon. Allahu Akbar. Sunso niya totongan ni budak anak. Dia Allahu Akbar. Makasudi na din yung pagilay ng ginawa niya. Allahu Akbar. Isa katir wallah. Ini sa Quranan. Dia kan na ayam ana niya namiyang namiyang Ibrahim bin Adham. Ang mga tawa ni guro. Inukan na ni guro. Natigil na miya kapira ulan na kami urani. Kami urani. Now di kami urani, nakatiyas sa mga pakigami, aming matay sa mga pangulan namin. Natubi pa rin man ni Adam, banda man inukan o di pagurani, kamaater kan mga sapulo. Na isaw ng kaya, tasgulo na uyubu ampusakum, tasgulo na uyubu gayra ampusakum, pamanamyanta man kanu mamaawing ko mga sanakaw kanu. Na din yung pagiling so paawing mo ginawa niyo. Oto? Ang na nila mapasangin ka pa maawing ka no? Na din yung pagiling so paawing ka. O da paawing ka, na ayaw maanan yan, na din yung pagpamawing. Adi siya di utatabi yan, hindi kayo nga ako nagagubay, natin ang anak ka. Dahil po siya ay. Natama siya po siya. Natama siya ulo. Nabiyakagiraw ako para kayo ni. Allah! Paman na miya kaawin din na. Naisaw ito mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba biya? Ano na po ni mga panatong sa pagkitamana? Apa kauma? Nadiyong kutwa kauma ang kutwa daba. Nadiyong ka na daba na ayak kaya ano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam napakaw man na ayaw ko ng tangilan niya na datarong tangila elepante. Na ayaw ko na nawas yan, na nawas siya, ayaw maanan niya na asyo. Na ayaw ko na kulurian, na datarong kulura, tegri. Daba. Bakana yakhruj min tahti al-Kaaba. Nasisilang ko ng pagkagumaw, sisaliyot ka na liwa Kaaba. Ano man na isabi ano tulog? At yun na ayaw ka pagkaliwiran, nasisirang mga po siya, kaya na, tahta safa. Sisirang mga po siya, kung dali na naman safa. At yung mga karangan mo siya, lang mga makanir sa magiran, mga kanir ko, sa safa. Yung safa, wal marwa. Di mo na dito ka na, di siya na, sa safa, madapman na siya, marwa. Ano din nga pa kamata sa mga tuwa, may titimuro, nagtalabira, Bismillah, Allahu Akbar. Di tayo akwan na miyang kadang-kadang emosyonal siya ng mga tao. Kung yan yung mga uripan wala, na anto na po yung mga pada sa bagkitama na ama kaumaini, na miyang umasyubang kita dunia. Na perkaumaso ya'azuz wa ma'azuz, mufsiduna fil ard. Na perkauma adiyun kay amiyang makay titwakan wallah, apa na kumuri ataw Adam.
So Ya'zuz wa Ma'zuz na murid kawan anu Adam amiyang makai itu ka Allah. Na ayak yang diskubirasan nasi ko masa Zulkarnain. So Zulkarnain na datuanan. Ayam yang ada tu dunia na dua ko mga Muslim, na dua ko mga kafir. Paganay amiyang ada tu Muslim sa dunia, dua mga Muslim, na paganero na so Zulkarnain. Zulkarnain. Oh, nasa kanya, ayaw makna niya, napaganay, amiyang anda tu Muslim yang dunia. Nah, kalau amiyang anda tu sa dunia, nasa Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman. Oh, nah dia kana na Zulkarnain. Na ino pitero Zulkarnain, aduay panga. Ana pasyulutan yan, ang panga. Karnain, eman ang karn, na di mo tapanga. Na Karnain, aduay panga. Na andun ni kasulutan yan, na bungkir niyan ang kotwa siya kay Ingdo. Kasi kumabas sa naman na pagkalibatian ka dunia sa awang pagkalibatian ko dunia. Zulkarnain, nakatamo kong pan. Nakatamo ko sa kanyan. Allahu Akbar. Nakagil ko yung ano niya, napunala ko sa mga sabihan tayo sa kanyan. Lamyoman nilang ka mga tao ay mamamalawi. Di na inukan mo yan. Natigin na so Ya'zuz wa Ma'zuz. Nakate apeluyang pasyira na liyo siya ng kern. Na ando man siya sa suratul Kahf na miyaliro na yan. Na di na pa magugupatan mo. Ay, kiwibirakan ka magugupatan ka siya no? Na panimukano siya kotaw, gana, lomino, na pakakalag siya apoy. Na tong na ganiro. Kaya mga na ng ulantan mga kaalalan ang pagkukitaniran. Naman siya na miyang pasyira sa mga kotaw. Miyan mo sila sa mga lumino. Miyan mo sila sa mga ganda. Natiunag na inyong roh. Na kagyan ko miyon roh. Na kaya ko sa siran. Na tama ni man ito na putit beniran. Na isabu imakaw kito. Na kamusiran pagukit. Na sama niya na ad na ulama abitero at tigil na iman to na ad din iman to ay amanan niyan na maganon makalbu kasatiman. Makalbu siyang putay ang asus o makasus. Na sabi na kaluma pakasinan sa dunia nasa siya pumeran. O kaya maumeran na ator na huwag kaling akablabaderan nun. O maumeran na kutaw na huwag kaling akabgaderan nun. O maumeran na mga kayo na huwag kaling akabgaderan nun. Daya pano ba siya marana? Abay tabi. Warang hanap dengan yan siya. Allahu Akbar. Nadi yung mga uripad ng Allah. Na ato na mga pad. Ato sa bangit hamana. Nadi yung kanan na kapag kaw maali yung kanan na bel. Ayaw mana ni na bel. Nadi yung kanan na bel. Dukhan. Yung na dukhan. Miyalo sa Quran. Surah Dukhan. Nadi yung kanan na dukhan na bel. Napakauma. Oy, napaganero na. Ame kamakauma. Na pumanik sa kawang-kawangan. Na makapamanik sa kawang-kawangan. Na tinapan sa gilupa. Nasa din sa pagkakitan yan na pagkalakadun at aros ang pagkatay. Nandun na po din po ng mga papataw, punya makarani, o punya makaman, nabanggitan din. Na pagkauran ng nuwang na sa apoy. Apoy. At yung na apoy na siya pagkakong sa yaman. Allahu Akbar. Siyempre na nakapawan. Tingin na piya, may oran siya apoy. O di makaptipong siya nga, wala akan nasuli. Ang ambili ya peroa. Ang amatawa ka. Matagwan na uli nili kada iya na melengan na sobrang ka sa peroa ama margarinan. Wala apa kepuman ka? La ilaha illallah nadinan. Miya kada ng kasapulo na malutan rumya doy. Nadina man ang ka ng mga alamatu sa'a as-sugra. So mga to sa kita may to na magato sa gulo-gulo na so sa bagiro na kapapantaga ni manto na so sa bagiro na miya nakikipos siya din. Na maganda kasi naroon sa isya. Baba na mga papata. Amay katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pagkarani subang kita dunia amana oy na patapapataon na so mga tao sa dunia na posya kuya siran na pukunti-kunti siran sa anta akira ni mga pipika pamagidilir. Di ba ito na mga tatalinguma? Ante mga papasang ikapamagidilir. Di kaya ang inad na may kontriya, buwis of talita. O kaya di ba, buwis of tali?
Ada ko pa ng mga Arab, ada ko ng mga Sheikh, ada pa ko na amanan yan. Allahu Akbar, napunne sa ayaw amanan yan, napapata, ang pangaran yung bagitan ni amay ito. Papataan amanan yan na, to sa mga ito at to sa bagit, ang kapangaman yan. Kunti-kunti siya kapag ide-ide. Naman, kay man ito palabihan ng mga music man ito, namin kapalagot, na maanan yan. Kapamadeg. Malilipan siya mga music niya, ang mga luksya, ang mga meaningfula. Nagtanong mo tayo rin di preview kila anak. Nampot biya, tagalog, naging ko sa tuma, kawasyat wata alalo. Uli na, wasyat wata di mata malong siya. Kasi man siya mga ididogon nagbibubilang. Oy, ang anak ko bastos. Laban niya ngayon man to, ididay man to, ditangataw ni puhunan yan, nagtangataw ni Loker, nagtangataw ni ako sa yan. Ay, bukan ka na, maha. Hindi ka kumakaw. Ano ba nang niyayalaya ka na yung mga natin, ano siya niya katuwa-tuwa na ni Magidino, waka. Hindi ka na itong magibagpapagan tugtog ko na sa waka. Ano ba nga siya katuwa, niya katuwa ka pa natin. Allahu Akbar. Kati asakan, ari panulong. Dr. Syakruddin. Nah, kati asakan na bigilintan wallah, miya kapasa na ko sa high school. Na miya kapasa na ko po sa college. Oy, kaya kurso ako na BCS. Bachelor of Computer Science. Oy, nasa kong professional natin, nakatawa nila idide, apya saktiman. Mata ko ka. Allahu Akbar. Ay man ang awid akan kabiyo, nabiyo ka sa bagir katanong. Amay kapya kabatiya ka sa Quran, na ayaw maanan yan na di ba kabal siya. Natigilin ko man di po seminar ka, yung kong pagkakurot matya sa Quran. Hey, pakilay na kakama Allah! Ako naman ka sa Quran yan! Kanu'allimukum Allah ma lam takunu ta'lamun! Kain paganda ko na kawang na suling kakatawan. Asala maylay wallah! Ang pagkunubayan na ka sa Quran yan, paganda ko na kawang Allah. Manawida ka na din kaya start ako matiyan na tiga, kawan na yan. Namatiyan ang maguna kulkuwalaw akado. May natin ka na pa nakakulkuwalaw akado. Na inaatay na pa na pag nagkubal siya na tainaingan. Taina. Allahu Akbar. Na may kayo na pagkakulok-kulok yan. Gilyo. Di dunia ko pagkakulong pa. Ayaw mo nakarag niya, napakamatan sa anuman ang kiyama. Allah. Naamay ka matumatan sa anuman ang kiyama. Inupipiro ang kiyama. Ayaman ang kiyama. Napagkatin dibitan sa hadapan wallah. La yatakallamuna illa man akina lahu rahman. Amir ka makatino kitang sa hadapan wallah. Lagani naman katanong makapagkiro sa katawu. Inutaw siya taw ang pagidinan wallah. Ano nga man nagkida-gida? Pinapusopagan niya Marcial matidawan na marami. Pagampagan niya tidawan na marami. Nada makapagiligan. Na makapagiligan nga na si Sapawa. Napagiligan nga sa hindi. Namatang wallah ka, una pa na hindi ka. Namatang ka, kada binibag din ang lunar sa buhay. Na niya makatiti. Dibusun na lola, sana nga hindi mo. Kaya di patanang. Marano pa namin isang mag-inom. Tila driver, luto ta. Tila ito ka papagiwata na kaya. At tingin na ito na yung yeso nga na idea. Paman na ID mo, na ayaw maanan yan, na miyanak sa kanyan. Allahu Akbar. Na ayaw patakaw sa anuman na mauri. O ayasawa na kakulunia na mga dos. Na ayasawa na ka sa anuman na kiyamak na pipirang imuta. Umaning siya na maanak. Ayaw ka anak yan. Oy. Na ayaw mo din ang kisul ko surga. Nasa tima ng mapiya. Nasumugin na yan. Ina kulay. Katawan naman na malakarangan ni Gagaw. Malakarangan ni Kapade. Na ayaw mo din ka ng kisul na surga. Nasa tima ng mapiya. Naluwi na kulay. Huwag ikong kami na kulay. Na makagira ko siya ng uway. Manapura kayo Gagaw. Ito ka saka malaagagawa ka sa dunia. Na iman ko na sa ano malakya mo. Na diyan ka nagkaraman ubat. Adiyan kaya amanan yan na amanakan. O bakaran ka kaya amanan yan. Ibagay! Amin ka po na siya kanit miyulugo na raka dyan. Naman gada-gada. La ilaha illallah. Baka madalo siya naman namuri. Nakabuga pa siya na karo. Illa man rahim Allah.
Ayaw, akapu ka pa sa nakaru, nasa tao aking kalimu Allah. Na ayaw kay kalimu Allah, nasa tao ang mapasang ikapangalimu. Wada tayo pa ma? Allahu Akbar, baka di kalimu Allah. Sekanway saka pamilya na lang nelo. Suwamaw nakikita, naswinaw nakukutan, naswataw nakakatan. Lang delo, ano ba kung magkano ng kumunta dyan, Marquez, lang mo dyan ang nilagay sa pamilya. Dia mo nakagasan, dia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inuwagin po ba ka nagsuwata ka, manigsuwa na anak siya. Allahu Akbar. Ano man geda-geda yan? Tama na isulog ka sa surga. Agiyopunan namin ang pagkakanakabalo. Dati ka batang wala, kapag kasurga mo, mga lang gagawin, wala man akong tabalo, mabiyakanan. Kaya penapiyaki ka na ko, nasuwagan tinabi ang yang kalong-kalong. Ang kanya pungkokan niya na di mamalikuat, ang nasuwagan mo. Allahu Akbar! Mga dupo na! Tinipala ba ka nang iyan nasuwagan? Allahu Akbar! Saka daw ang babay, tabiran ka ng mga bay, sigo ba ni Israel, tugo nabi? Ayaw! Ini bakas surga iyan na sa timan na aso, miyuman niya sa Diyos mo, tayo manan niya na nawasay. Dapat yung kumaman niya sa mga kalawasay, hindi nyo mitatalugan nila iyan. Pagkawaw, ito kumabay, na hindi nakapagkawawang aso na talagang nakapagkawawang. Na niya mo nakita iyan kaya ba kaya iyan. Na niya nakipamakay salita, na niya taliit, na niya tayo tunga sa nga tanong na paridi. Na pia kauna niya nung minumang buto aso. Ana miya bebe aso. Na kaya sababan as sa kanya na wala sina ababay na inirilaw mo Allah na pia kasugod daw ta ko surga. Ano man ang gede-gede? Oy, paman na sasatiman aso. Kadi man ang kaya binatang na basta aperangin ka na matang wala katay-tay kanina. Tapi man ang tabudo, ingira ka pipita at ingira na budo nga pagkatakan niya sa paitang agib kur, niya pita, natungyaw. Papadang niya sa paitang, meow. Lameleng ang inaw, pinang nga budong. Nauna siya na karoon, nakiaptikan ako sa timan na tulay. Namata making na berkang matabudong. Ano ni kaliman, ano ni may nila ka, naligan niya ni Pangirunan, nagpundakati arang kaatangin niya na mudia, kogiyan. Ang hindi kailan niya kapan, nabiya ka meow, nawala pa niya man. Ano matan? Apia sumuding na may nawara apia na tarang ko to aswa, di mo to aswa. Nadugadi nga masapia to lang, naduni kalabadi ko na mata nga may lingad na di mo na nakulong ko. Naduni ka ba na kanira ko? Na may lingad yaman, when manawi na ka. At tapang yaman ang kaya beduma pungyawa kapipitan, ada nga panugin, ali ako kibang pa. Nagkawaya ko duma. Kaya mabuko, magbibinan nila ng mga sadakan na biyada. Iuriskan yan. Allahu Akbar. Tadi mga ulit ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw maana niyan, mga ulit ko Allah ta'ala, na diyo ko takabasakan. Oy. Ayaw kaya mga tao ay kalimu Allah, na mga tao kabaralimon. Nabiyado yung ano nanan. Oy, na. Ayaw pagano naman siya, mga ulit ko Allah, na special na kano yung mga Fatima. Special na kano yan. Di kay Akita ba, kinuha na ko nun. Na siya kanina pumunta siya sa Saudi Arabia na 2016, siyang may masa sa Madina. Ay nako, manay-haji ako at 2016, na may masa ko sa kita ba, ko kumasapulo ka karton. Owan, na ni Durturang. Tadi apa dulu ya? Oh, يلقي أميالي أفسون المرأة الخاصة والعامة. أي معنى لنا قيل من نبست الشقة أبوية مسلمة نما تبرقيني. قيل من نما تبرقيني. وغنيرون المرأة مسلمة مع ربها. ومن أبوي مسلمة أما pasangi kapangin Tuhan. Apa siya kapangin Tuhan? Kedua, na al-mar'a al-muslima ma'a nafsiha. Na ba'i al-muslima asya siya paniyan ang ginawa niyan. Ikatalo, al-mar'a al-muslima
ma'a walidayha. Nabai muslima apipi-apian yang sumber anak siya. Ikapa, al-mar'a al-muslima ma'a zawjaha. Nabai muslima apipi-apian yang sikarmanian. Sekatan mga bay, tabi. Na anak ito nakaabay amya kapipi paratiyak wallah. Miya kapipi paratiyak wallah. Ugit na, filiuri ka kakaruma. Filiuri ka kakaruma. Pamana tabi na kanu. Syuban-syubai na ukapan tagi kakapatay ang pagkababayan kay karuman ka, nadiri ka po syurga insyaAllah. Naman, dapat negra ba magubog natin si karuman ka, napipiupin ka. Di ganyan naman ilay ba ka makakiibi. At yun yung talaga na sobra sakit sa sewe na kamang. Kailangan napupurma lang ko. Na nakabiiyan, katiyak man siya kinaka, o kaya kanyaya kamat tanggaw na, de buwa gugudiyan. Anak malubang gino ka, abiyan na katiyak siya, ipatawat tiyan na ka. Mabubiya siya karo mga natiga, di ako good, kami ako tripa or kaman. Di ako kadang-kadang wajah ke nga, kaya di tiro wala kaning patawat tiyan na kaman. Allahu Akbar. Kailangan na nan. Ada kalabay ya tabi ya. Asiin pagpiliyon sa diyong ka na nakamanan yung nakakakarma. Nah, urin yung mga urin penuh Allah. Ayah anuin taruron. Oh, ay kadiyong kaya uras. Kadiyong kaya matulong sa al-mar'a muslima ma'a rabbaha imanuha amiqa. Diyong kaya abay ya muslima mapasang ikapangi mapasang ikapangintuan ko Allah. Ang mapasang panikapakitawin ko Allah. Na imanuha amiqa. Na ayaw ko na paratiyan yan, na miyakan dal mi paratiya. Ay man na amik, na madal mi paratiya. Kenapa yung man na amik, kenapa suami ka? O, ay man na amik, na madal mi paratiya. Natulong na lang abay, ang madal mi paratiya, ang mapasang ikapangintuan. Na'abidatun rabbaha. Na isa asipatian nga ba mapasang ikapangintuhan aaya paratian yan namiyakan din dalam na abidatun rabbaha na mapasang ikapaki tawib na pagkadnan yan mana din na di ka dimigit tawib ng pagkadnan ka Allahu Akbar. Na ikadua arupaan ang kababay muslima madalami paratiya na tusalli rawatib wa nawafil na mapasang ikapanambayang sa nawafil agu rawatib na mapasang ikasusuna-suna o kana ba ayaw ba yung musliman na mutan nila pakasumingin sa paraluna niya ka nagtito sa bayan na mga tapanganiran yung natin yuto na kanukman Allahu Akbar. Pamana kailangan na sa kaabay ka ang muslima na kailangan na mapasang ikapangin tuwid pang Allah. Kaya manan na kaya palubad na panamo masawa ka to. Dadi ko di manatiman mas manambing sa sunna. Kataw na ka, di ka na nakapanambing sa sunna. Oy, an-nawafil. Nawafil na imbayan ka na nukudang kakasyumbay ibuni ka na makasyumbay. Na ikhalula na sudah matarima ko sa bayaka na itiapadon ang kada ng mga sunata ka. Mga miyakang hindi ka siya nga nakiyayin mo. Habang hindi ka ginawa lawak pa. Pag inubog sa loob, hindi mo pamingin ka. Hindi ka na, pwede ko lumakay. Kaya pa na, ano ba lang naman na? Kaya pa na, hindi ka siya nga alam mo na, alam mo na, sumulawan din na nakiilin na ka. Penuh karon na siya para nakadwaka kasi nabatay ka. Kasama namin na. Ani siya ba yan? Nanini nga siya na siya manuwatan ang magwagaw. Ina! Ano may ulo ako na na? Ipertesa mo ka ba na? Hindi na makabuka! Ani siya ba yan? Hindi na kaya hindi na matatatago, no? Hindi ka nang yatay tanong. Iyang istorya siya naman ang mata. Nani siya nga anok siya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kailangan na nan. Labas na ayaw maano niya na ulit mo kawawa abay ang muslima na mapasang ka ayaw maano niya nakapanambeng sa sunna ang nawafil. Allahu Akbar. Napadog na nga ng mga tahajud, salatul istighfar, salatul duha, yung kadang-kadang ng mga sunna. At ano ba? Nasayon sa kadakan
Adik-adik kapanang bayangan sunnah. Nah, di ka perkaraning ka Allah. Di ka perkaraning ka Allah. Nah, upung apa karena ku Allah. Nah, saya kapung ni nakakon na tatarima anu Allah. Nah, kalu. Kata lu, aropa na dia ka abaya muslimah. Oh. Nah, tahsinu ada as-salah. Tahsinu ada as-salah. Na BPP anian syuki betunan yang kusambayan. BPP anian. Kenapa di panah akhir? Oi. Kenapa sembahyang na soberaja pada latong? Sembahyang na dimakan niya. Ayah makna dia na. Ayah kuda kaya muslimah. Ama pasang ikapagi. Duri pengkuang amadan mi para dia. Na dinya di BPP anian sambayangnya. O penuh paru. Naman naman tasya katawa babay. Siko masa o Umar ibn al-Aziz mapitaw ito na khutbah bukas sa Eid al-Adha. Nasumim siya pagid. Ay hindi nga siya pagid. Na miyo man yan nung kaya abubaya bunta na din na yaman na din ang maginos. Nabunta na pa na mamamuti, nabunta na pa na makabibilaning. O kami guni man na siya mga tao na ipo siyaan, aampir. Bumantua yung verso taon na una. Para na nakasotawa ang patuya. O ya, kagunin itu pada dia sotau. Tahu dia nung maila ka abu baya aya bangaden na miar da kadin. Aya panagaman na na ditar niya na miar da kadin. Na maka popoti na maka bibinan ning sikanya. Natigil sa dia kota kira muna periarga ini. Natigil na lang na ipaparada siya tao na di ipinaka wala turun. Natigil na sa siya arga na bidang mo. Bidang yan. So Umar ibn al-Aziz. Nakanya kung kamelan yan. Natibo umara daan taamaw sa panin. Tingin na Saidi, Sirakan, ino ka pag-usapan yan. Natingin na mapita, nabukas sa arinaya. Na anak is kami pamasasagamit ka mga naaka-amapiya. Tingin na kaya maanan yan na piyadin man ang nanditarnak. O ay, napiyadin na ang nanditarnak na kanabay ni Digapa kaya gusto bang mapita. Yung mga tingin ang kawiyaw-wiyaw ko dunia, naskan yung nilumya paano na matababaya. Itu babay amang Islam, amadan may paratiyak Allah. Bal ta'thiruna al-hayat ad-dunya wal-akhiratu khairu wa abqa. Anak kagya mo ilang padeluto na mga kagulok siyama. Pamanam, yatubang kanunin. Tingin yung kong babay, apitero yan, apitero Allah. Yatubang kanunin ko dunia, na sualo nga na muli, na ayam niya kapi-api at kadampo. Nasulit siya yaman na niyan. Nakyatiro na Omar, nanti na tani mapipikir ka, nanti naman inisip ka niya wala niyo. Sugya pa masangkarangan na anak kami tataros sugya ng anong di ka siya bisiwi. Nabiya din siran. Nainunutan yung mga kwarto. Tingin na katya sa kwarto ka, nasa yung pagpagaman. At hinaway. Ulan yung mga ripon Allah. Taros ka naman yung mga guru. Ulan yan. Nakagi ko yung maana niya na may taros siya siyang punta kwarto. Tingnan ako na sulong na uma. Tingnan kabir ka, kapag iling mo sa kawan to rin magbabantala ka. Natingin na uwan. Ayaw maana niya mga awin pa naman ka. Ulong taros ka. Na pag iling mo ka, namiya kayo siya na disimbayan. At yung punta bubay. Amang pasang ikapakiturin pang ko Allah. Amara aman, amadan lumiparati ako Allah. Namiya kayo siya na ditahanyo. Na sumisyo pa sa niyo po Fatiha. Na sumya kami sa bagi ko mga ayat sa katir Allah. Na mapapadal mo na yung kutang katir Allah. Ay siya kabihin. Inna adhab rabbaka lawaqi'. Inna adhab rabbaka lawaqi'. Mata'ala sukasik sa lukad na naka. Na bakatali naman. Na sumisyo naman na niya. Na kinisya kabihin nun. Na umakakuriya kang kutwa. Bumay sasabihin doon na kapakakuriya yan. Na panalaw yuma. Kapito naman niya sa kutang-kwarto niyan. Na kagir kumuman niya subay na din na niyaman yan. Kahit kirutan na kapatay niyan. Dito nagbabay. Ang madalami parati ako Allah. Upama kanina nimitaksiman to ka mga Fatima kabir kanu. Nakabir sa kadat Allah. Nagkapakaya ayaw maanan yan. Nakanaawan yun ikaswaso parati o mga ukunantan o mga bali. La ilaha illallah. Nadiri. Ayaw ko na ayaw maanan yan. Napad. Asyipatang ka abubay ang muslima. Ang madalami parati ako Allah.
la tasumu Ramadan wa taqumu layluha. Na pupuasa ko Ramadan. Na di mana bayan buka gagawin. Di teruna muslima amadan mi parati aku Allah. Na benar-benar baik. Muslima amadan mi parati aku Allah. Na muti'atun amara rabbaha. Na maunutkan ko mga sugun ng kadangyan. Saan sa sugun ng kadangyan na maunutong Allahu Akbar. Na ato na po niyo lang kay babay. Aba ya muslima ayaw maana niya na madalmi parati ako Allah. Na mapasang kapag ituri pag Allah na la takhlu bi ajnabi. Na di disug di makipagpada o panaaban yan ajnabi, kanaban yan mahram. Oto, kailangan na ayaw maana niyan na ibarat yan na diyon po ito mga ajnabi ka, mga mahram ka, kating mga alim na si amaan ka, karumang ka, si wata ka, si ako ka, si laking ka, si baba ka piyur o lagi na ni mga mahram ka. Kapag ikaw ni maki berkata, na makaliusan na ayat pitir Nabi, na fala yakhluwanna imra'atan laysa mahramaha fathalithahum asyaitan. Igiraat tugu Nabi asakan mga dato na uban niyo sibay sa mga bai. Ada aban yan mahram, ayat tugu Nabi ikatalo niyo na sa syaitan. Nadatara na nabai. Basta amang inergata basakan abang ka mahram na ay ikatalo niyo na sa syaitan. Dapat kau sa bagitabi. Kana aban yan ama, kana aban yan laki, kana aban yan wata, kana aban yan apo, kana aban yan pakiwata na biyo, kana aban yan bapa, kana aban yan datua biyo. Dahil nga neder kita siran. Nama pantero na pagkabawa nga mga sa kawan sa ngayon niyan. Grabe. Napagkapit-pit na magungkay ang mama. Lagi ka makasangin. Nadinan. Kailangan na basta abay ka ang muslima, na ubang ka ni pakinder ka kasakan na abang ka mahram. Na ba mahram? Oriyan yan. Ato na po nipad, na tantasimu al-hijabu bisyar'i. Na basta abay ka ang muslima, na mapasangin kasakan sa aura. So ini, nur kau agamang ka na siya panganak ka. At yaskan mo mga Fatima, limur ka tanu Allah. Asyokiat na diyo ka mga seminar, naskan mo mga bay, na siya mo diyo pipian yung nabarat yasik Allah. Ina mo na mga seminar, na madagalap kayo ng nabubay. Matang wala ka na medyak nabubay. Atong matalikod, dahil na mga yan, na miyak kay ito. Dahil na sarwarian, na miyak kaligid-ligid na. Na atong matalikod, na tigang nag-grabe yung magwara ko, sosyal, noon yan siya muli, natagin ko siya niya katuwa-tuwa. Noon palago. Kaya panabangan niya, nasubangan ang buhay na bumili babat. Allahu Akbar. Ano ba nigil ako nagkasimata sa mga lalana? Alipuy ko, dahil ang malunggo, nadaw na sa akin na haramanan. Kailangan na sa mga bay, na usumano sa liyo, malapigo na makasasapang nakasasapang na supigo niyo. Naman ang limang kapsigilan tamang isa ng mga lalana. Ang mga sa terangan na, kailangan ka din na, bay, alipuy na, kikiraw niya sa sumarong yan, nagugulog niya, no? Naman mabib siya gidatarang na tulungan yan. Grabe. Sabi na kabukas ko siya, amiyang kalala. Allahu Akbar. Kapiyam na nakapig ko sa mga ranaw, mga kawasay, hindi ka pa kayo ako sa tagan yun. Na, ano na po ni padasipatan yun kay Abadiyah Muslimah? Amadun may parati ako Allah. La tusafihu ar-rijala gayra al-maharim. Na diskan yan makipagkumus sa kanaaban yan mahram. Ibagi kumus sa mama. Abi sa nabi na tuhunabi sa kantuhunabi na di ko kumus sa babay. Di ko kumus sa babay ang nabang mahram. Oto, isaw to ayaman niya na pananggila. Sa kababalin ka muslima ababay. Uway, panananggila na ka na ubang ka pagkumus sa mama ang abang ka mahram. Oto, nadi na mga oripin Allah. Na, antarapan. La tusafir illa wa ma'aha zu mahram. Nah, diskan yang pedrabil, diskan yang pendalalakaw, ada yang mahram. May dapat ako na siya yung mga bayi.
Peramas na kong tabat na peramas na kagayan na mahram yan. Apes si karuman yan na din yung katawan. Naiman to na sasagot dito mga ulama, napiyakairan. Anthony ka pa kanyan. Naiman to na uso, video call, tawag. Baka sudah kong tabat to, baka sudah kagayan, natawagin niya si karuman nga. Are, na, suma ko sa kagayan. Nadinig ka udah sa kakakabaya ka. Nabagirang ka, kaludan. Ate biya kayo din ka, na. Na, suma bisa, kung tabat to ka na meeting, meron ng mga maestra. Kabaya ka, ikaw ay. Uba, tama sa kagunga sa ginang mo, tunay tawag ko. Kaya tayo tanong. At gabi yan, nagkabaya ka, tumasa ko sa ginang mo tayo. Hindi na, kaya tanong na yun. At tumasa ka man sa temos na, nagkabaya ka man, tumasa ko sa temos. At ginadyo ko malingo. Masala ko sa sumyo ko karaka. Kaya ko, tama sa kagunga sa temos na ikabunin sa mga biyang buwi ka. Allahu Akbar. Lagi nan, benar-benar sasifat tabai amadan min faratiyakum Allah radiyatun bi qada'illahi ta'ala wa qadrihi na masyuswat ka o ibatan ka wala ako kumanian na gusto kadrian no alhamdulillah di qadrakan wallah di qadrakan wallah ayaw ya sebati karma kono sisinga selota plastik. Naon na di kabayawalan, mana di kabayawala, yang gagalan magana kailangan. Lalu kalau berterus kami apa tegannya? Maka dengan mana tadi atau punya nabi ini yang berpedih na, kami yang penuher kan yang berdoa di mana mengarim Musa. Mata nama di nabi nulungannya kalau makan budak, nabi yang penuher mana nak budak. Nasi kami nak pakai telur budak, nabi yang wadira kan nasi singa selok plastik. Pakai nak gue ya. Nawa beling nawa kulit hingga romangan bertengkap gelak. Sana kisah ukuran rekam Allah nak kailangan nama surat kaum. Udah nama tinggal Allah. Udah abang ka, udah masa dunia. Udah abang ka, ayam maknanya na properti sa dunia. Na sibar kadin, na nayawang kadin, na sikadin kalim sa anuman agyaman insyaallah. Tadi memang Allah. Nah, kenapa? Ya kailangan. Na basta asyqa, na ayam maknanya na urip Allah. Abai amadan min faratiya tadi ta'malu ala nusrati ad-din ala dinillah na mapasan ikaw si agama Allah. Pamana mapasan ikaw suporta ko agama Allah. Dadaran niya kaya pamakamanib. Pamanib kaya kan na adna awidi lagi so tatagunya sa rigelo ka pera. Ladinan napada sa bai atanda asakannya na madan min faratiya Allah maka uuba ko agama Allah. Ketibangan ni agama Allah. In tansurullah yansurkum. O tabangin ni syuhada tulum nabi edwama o tabangin ni syuhada mawala ta'ala tuluma na tibangan kay Allah. Na ilin wala mo nataw ako agama kaya atul ko ito niya. Dito mo ta sa tawo mo. Nabi mamulit tang mga taw sa ibadah sa masjid. Tinadira ka ako. Tinakata sa buwati. Kani lang ako swadan. Tinasama niya naggugutin ko nga ginawa ito man na yan. At naman man niya kabugay. Pagano sabi siya nabi, sadya ka na amini yan. Tinata siya naggugutin. Apalala ka siya na naggugutin min suporta. O talaman ito, may kakatibo ka na kapamra, na mapasama na sa mga pranaw. Na may kaagama ang kapagigilas, na niko. Matangan niko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi ang mga urip Allah. Muripuri. Abai akajangan Nabi sifatian. Natakumu biwajibil al-amr bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Napakatilugang ka sa ginawang ka. Abay! So kasuko sa mapia, ang kasapal sa marata. Dadalang kay amanan yan, nakababanin niyo. Ang panisan kay amanan yan, amin ba? Ang ayamanan yan, na Islamic women, parang special ka ng mga bay. Uway, kiyawin na ka na kay amanan yan, na panurutan ng mga mga alimtanong, o dadar ka alimtanong din. Lagunin ka mga musripa, mga alima, sa kanun langon, na diin pinakamala ang yawon to kanun. Insyaallah, asala magiklas ka ng Allah. Nagkabakay, udang ka ng mga alima, pakai asman wa tayyib labanin wala alima odi labanin alim wallah asman wa tayyib wa bada sading gibigan gelok sama pia kasubu sama pia kasapar sabarata badasangkan wallah kage na mga ulama sila lakan sekanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masyabugod agyang ketua bandingan ang ketua guru tanu insyaallah na madang na yung mga TikTok at iya kinuwatalo din ang mga soal insyaallah.
Kaya ni kaya pa kayo mumatano sa kaya kaya guest speaker talo. Isa sa sariyan, agyang kaya bangsa talo si MP Attorney Faisal Tago. Sa lakaw ki Al-Alim Nabil Abdullah Pulagi sa kanyang parni pagkati kontra kanua mga officers si Sagyang Kaya Amin Pahar Women Islamic Seminar si ko ganyan ano pagkapagati ko da na malagang tanong so katigan bagang tanong sa api amay ito ko palakpak yun kung bali baga tanong ang kaya gusto ko tanong siya nga pa sa Sagyang Kaya Madingan